Sarap! Ano po natin? Ay, oo, ito na. Malapit na matapos. Ano ba yan? Ba't kaya ganyan ng ganyan? Dami lang ako. Umpisa na tayo. Yeah, hello mga kawigil! Welcome back again to our channel. Another outdoor cooking. Ngayon po ay meron tayong lulutuing patahumba. So meron tayo isang pata rito na chop na po. Siyempre meron tayong hanibes na natutong mga sangkap na to. Ito po, meron tayong star anise, asukal, toyo, suka, paminta, bulaklak ng saging and bawang sibuyas. Yun lang po mga kailangan natin. So umpisa, hugasan na muna natin to. Tapos na po maghiwa. Ngayon, lagay na ho natin yung mga sangkap. Lagay na ho natin tong pata. Yan. Tapos, hanibes, pakilagay na yung mga sangkap natin dyan. Yes, come on. Okay, lagay lang. Lahat lang ho ng sangkap po. Lahat ho ng sangkap na sinabi, ilalagay lang ho natin. So ito, napakadali naman ho talagang gawin. Para lang ho kayo nag-aadobo. Ang pagkakaiba lang ho, meron po tayong star anise at meron din po tayong bulaklak ng saging. Yes. Pero yung procedure po ay halos parehas at meron lang po tayong mas marami lang po tayong nilalagay na asukal. Yun. Sweet. Na nating ilalahat ho. Wag ho muna nating ilalahat ho. Paunti-unti lang ho yung lagyan ng asukal para matansya natin kung sobrang tamis, baka sobrang tamis eh. Yeah. Madali naman hong maghabol. So ito po, toyo. Then naglalagay lang rin po tayo ng suka. So parang adobo lang ho talaga. Yan. O tapos titikman natin to time to time. At malalaman natin kung ano yung kulang. Yun na magdadagdag na lang ho tayo kaysa sa mapaalat, mapatamis, mapasobra po. So maglalagay lang ho tayo rito ng konting tubig. Konti lang po, konti lang. Kasi ang mangyayari ho nito, mga 2 to 3 hours, matutuyo ho to, patutuyuan ho natin ang ating patahumba. Isa lang na ho natin yung ating patahumba. Bali, hintayin lang ho natin matuyo siya at mag-sticky po yung sabaw at sigurado na masarap na po yung ating patahumba at talagang super lambot na ho yun. Ayan mga kawigil, luto na po ang ating patahumba. Ayan. Sarap. Ayan po, kakain na po tayo. Ho. Ayan po, may patahumba ho tayo rito. Masarap po yan, malambot at malasa. At siyempre kasama ho natin ulit si Angger Grandma. Ayan po, mother ko po yan. So bago tayo magsimula, mag-pray ho muna tayo. Ho. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw na ito. Maraming salamat din po sa mga viewers namin na patuloy pong sumasalo po sa amin sa isang habagkainan. Nawa po lagi po sila may makain sa araw-araw. Ganyan din po ang pamilya po nila. Maraming salamat po Ama sa buong araw na kaligtasan. Ito po sa dalahin ko sa inyong putong anak. Sa Kristo namin tayo pagligtas. Amen. So yun. So let's bye! Ting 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 ting. Uy, laman. Ayan po. Kalambot-lambot na sarap. Malamig na. Kain po tayo. Ooh, sarap. My God. Init. Ito kanin mo, ito kanin ko. Sarap. Si Angry Grandma ho, masarap pong kasama yan, masayahin po.
Kala nyo lang, lagi mainit ang ulo. Pero masiyahin po. Yan po, nakita nyo yung ano natin, patahumba. Ang lambot. Tapos yung pong tamis. Yung lasa ng tamis, yung pong ating tamis, alat, asim. At saka po yung star anise. Talagang, sarap. Masarap ang blending. Tama si Ingrid Mama. Pinapapak ko po dito yung bulaklak ng saging. Paborito niya po yun eh. Ito na ko. Tama na, tama na. Tama na raw, tama na. Tama na, tama na. Halika, kain ka rito. Yeah. Ay. Balik. Kain ka? Kain ka ba? Kasi baby Baby eh. Baby Kakain yan. Naligaw. Sarap Sarap yan. yan. Naligaw si baby eh. Aligaw si baby Nawala si mama eh. yung sabi po ang team pataba. Sina daddy si mami may kinuha yung kubo, inaayos ho. Kaya si baby eh naglalayas. Laban Napawala. Kung gusto mo kumain. Kain ka na. Ingal ka. Sarap ang lambot ng papa. Sabi mo pag ayaw mo na. Di ba sa kaalis dyan? Ito. Hawak mo. Gusto mo? Hawak mo. Yan. Kalaman. Hawak mo, mainit ha. Okay na. Baka malaglag Mainit ha, ha, mainit. Kuha ka pa dito pag ano. Uwi ka na. Hindi pa. Tambay mo na siya. Makalusot, alam. Sarap po. Ito. Parang kailangan ko na ng tubig. Ay, tubig na. Kuya Ye, halika tikman mo tong patahumba. Kuya, ito ka, Ben. Hindi ka kita na ano. Kasi Kuya Ye, tikman mo yung patahumba. Kuya Ye. Ngayon, ang sarap po, dahil lambot to. Ang lambot. Yan. Nagugustuhan to ni Agi Grandma. Di ba, Nay? Masarap. Ang sarap. Ang sarap. Bak. Papakasarap. Pero kumain ng ganito. Sarap talaga pag yung feeling probinsya ho talaga. Pagdagawa ko mo. Ito po yung halo natin ngayon, hindi na ho tayo nagtagdag ng kahit ano. Yung tamang-tama na ho yung pagkakatimpla ho natin kanina. Sarap, Nay. Ang sarap. Nakaka-relax na. Sibuan. Ayun, nagalisan na. Matakbo si Yuan. Si Risham po, hindi yun lagi nakakasama at lagi hong busy sa online class po. Hindi na nakapasama, tinitirahan na lang ho namin. Ano? Sarap yan. Balat. Balat. Alat daw lola. Ang sarap po ng balat, parang malambot na parang sticky, no? Jelly ice ga. Sarap. Ay. Bali nagkakahawig yung timpla sa yung paksiw na pata. Ang pagkakaiba nga lang nito, Tuyo. meron siyang star anise at saka matamis. At meron siyang yung itong dahon ng yung Bulaklak. bulaklak ng saging. Oo.
Pero dito kasi sa Cavite, ang paksiw na pata po, pag sinabi paksiw na pata, matamis din po. Kasi sa ibang lugar, hindi naman matamis yung paksiw na pata ni. Hindi na makapagsalita, sobrang sarap. Dito na mga kawigil, sasabihin na, mga nakaganon. Ito po nanay ko, kasi yan po ang mga nagturo ho sa amin ng ano. Although ang tatay ko po, magaling din, marunong siya ho magluto. Kaya kami yung 6 na magkakapatid, marunong ho talagang lumaki po marunong magluto. So ang nanay ko ho, lagi kami pinagluluto na ng agahan, tanghalian, gabihan. Hinahayaan po kayo magluto talaga. Oo. Bata Pag pa merong lang. Nahayaan kami magluto. Kaya natuto, kasi nga ganun sa probinsya na ang mga matatandang, lalo na pag babae, kailangan marunong talaga magluto yan. So siyempre nakikita, di ba, nakikita mo, na-adapt mo na rin, tututuruan ka rin ng magulang mo, o ganito yan anak, ganito ang pagluluto, ganito. Kaya lumaki po kaming marunong lahat magluto. Minsan magkatakay ng tilapia. Gusto niyo yun, Nay? Tilapia. Ako magsasabi sa inyo paano luluto. Sige na, yun. Okay yun. Piniprito muna yun. Cooking show ni Angry Grandma. Basot gata kasi, inuuna mo na lutuin ng gata. Hindi sinasabay. Tama. Luto nun, lalagyan mo na lahat ng ingredient. Pag kumukulo at luto na, saka nilalagyan. Ilulutuin. Nay, ang lahat ba ng klase ng luto ng gata ay nilalagyan ng luya? At saka ng suka. Pangkaraniwan, laging ganun di ba? Pag gata, laging meron suka, may luya. Pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon. Laging gata, tapos may konting Depende asukal. sa klase ng kung ano lulutuin mo. Kasi ang luya, Tamis. pampalis ng lansa. Kaya nilalagyan ng luya. Kahit sa mga taksi, luya, Ang mga isda. isda. Sa mga isda lang yan, may luya. Sa mga ganito, hindi na. At sa manok, Yan. luya. So malapit na mag-open yung ating branch pa sa Lucena ng Lucena branch, Gab Vintation po. So sana po masuportahan niyo po ang negosyo po natin. Yes, thank So you. yun, Nay, nabusog ba kayo? Nasarapan kayo? Ang sarap! So yun po, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po ulit sa pagsalo po sa amin sa hapunang ito. So yun, Salamat po. kaya bigla na lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.